Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Ipinag-utos ng DILG o Department of Interior and Local Government ang mahigpit na pagpapatupad ng Anti-Epal Drive nationwide. Parang Dear Love lang nationwide. Sa ilalim ng pulisiyang ito, inuutusan ang local government units o LGUs at DILG offices na tanggalin ang mga pangalan, larawan at anumang magdidikit sa pagkakakilanlan ng opisyal sa mga government-funded projects, programs, activities, and properties. In short, bawal nang umepal ang public officials. Mang Kanor lang. Siyempre basic. Karaniwang kasi sa Pilipinas, inilalagay ang pangalan at larawan ng mga government officials sa mga proyekto sa kanilang lugar na pondo naman ng bayan ang ginamit. At sakop ng nasabing Memorandum Circular Number 2026-006, provincial, city, municipal at barangay officials Yes. na tiyaking hindi lalagyan ng pangalan, larawan, logo, initials, color motif, slogan o anumang identifying symbol ang anumang proyekto na gamit ang pera ng bayan. Perfect! Ikaw, kabisyo, Yep. sang-ayon ka ba sa Anti-Epal Drive? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic na basic. Ayag kami. Hindi ako papayag. Paano na Hindi ka lang? naman public official eh. Oo nga. Hindi, kahit di ako public official, lagi ako through the initiative of Mang Ayaw Kanor. nga pala, lagi ka pala may through the initiative. sayang yung Pati through ba the- yung mga gate Oy. ng school nakalagay through the initiative? Gate, pader, pati yung arko, lalagyan ko yan. Ba't pader? Ha? Pader, yung pader sa amin eh. Puro through the initiative yan lahat by Mang Kanor. Yun, Pero- yun yung mga epal talaga. Yan, mga epal. Gustong, hindi mo naman pera yan. Ako agree ako dun. Pera namin yan. Totoo Pera yan. nating lahat yan. Totoo Ako yan. sobrang happy ko dyan. Actually, matagal na yan eh. Oo, Na batas eh. Ngayon lang talaga, siguro tignan natin kung talagang may ngipin yung anti-epal na yun, na talaga bang bawal na. yes. Sa amin sa Bacoor, umpisa na last week eh. Oh. Tapos biglang nag-announce nga si DILG, Oh. John Vic Remulle. SILG, SILG John Vic. Oh. Diba? Sa amin nauna kay Mayor Strike eh, sa Bacoor. Oh. Ano na, hindi na, wala na Wipe pangalan. out na. Picture Wipe out na. Lahat na. Mula sa barangay, Yun. citywide. At dapat sundin na nating lahat. Totoo yan. Ako, actually na matagal nang naumpisan yan sa sa lugar din namin sa Davao, even before. Ang nakalagay, city government. Oo. Naalala ko, Col, ang nagmarka sa akin yun sa City Government of Davao. Mula, ano ba parang, yung From the track, people. yan, ang ganda. Yung Sobrang ganda, no? Kinilabutan tuloy ako. From the people of Davao City. Diba, Davao? Kasi, ano Kasi- yun yung sa Yolanda, nagpadala ng Meron pa, recently, yung sa Lindol sa Cebu. Yun. Yung Lindol sa Lendol? Yung Lindol sa Cebu. Lendo. Ay, pagka ako mag-react, istupakin talaga ito, guys. Biglang yung truck na malalaki, sunod-sunod, talagang goosebumps. Kaya ano yung goosebumps? Ano yung goosebumps? Yun yung Ghostbuster, parang ganon. Okay, bye. Tanong na tanong. Uy, may bagong version nun. Ang goosebumps, yung hindi mo na siya papansinin at re-replyan. Ganon ba yun? Goose. Kasi ginos mo na. Ghosting. So yun, talaga yung nagmarka sa akin na from the people of Davao. So,
pinapakita na hindi lang to initiative ng mayor, ng vice mayor, or ng mga Konsehal. kasan ng bayan, pero the entire people of Davao. Kasi pera naman ng natin bayan. yun eh. O, ang tax natin yun eh. Kaso napunta sa flood Paano control. yung galit? Paano yung galit? Ay, Oo Lisa nga ko. eh. Wala Hindi tayo pa rin, magagawa. Wala pa rin na ano dyan. Hindi, may magawa tayo dyan. So Ano? happy ako. Shout out sa'yo, John Vic. Wow. Friend? Ay, sir, malaki pa naman yung katawan ni Isay Ilji. Hindi ko malalaman. Ha? Nakikita ko eh, kasi bakat na bakat yung muscle eh. Muscle. Yun. Pero totoo yan, yung mga... Ang laki ng muscle. ng sekretary? Nung tanod. Ano tanod? Siyempre, Tanod. taga-sawayan ang nagbibidyo okay. Yung tanod? Si Secretary. Ayo, gaganon yan dun. Sige. Okay, maniwala na sana. Nakahalo kip-kip. Ano tawag dyan? Halo kip-kip. Hello, kip-kip? Baliktarin mo. Hello, tinuruan ako ng bad. Pwedeng sabihin nyo to sa kanya. Tinuruan ako ng masama, Halo guys. kip-kip. Ah, Asawa ni? hello, pik. Tinuruan. Ayan. So, shout out, ha? Ang laki Wala. ng muscle. Ulit-ulit. Bawal lang maglagay ng pangalan, yung- color, mukha. Oo, sa ambulansya, sa poste, Oh, sa yun. mga pinamimigay na ayuda, Yun. sa mga tarpaulin, kapag may mga groundbreaking ceremonies, bawal may tarpaulin dyan, nakalagay mo Yung tent na Bawal hiniram sa na din namatay. yan. Oo, Bawal na din yan. Pag kayo maglagay ng pangalan tapos may namatayan, ilalagay natin in memory Oo. Tama. para yung kayong mga Hinuli. mga ipal, yung ipal? Yung patay. Hoy! Umangon! Yung patay! Yung ipal! Ang epal? Ni ipal? Nung patay. Nagulat na Nagulat naman siya. ako sa patay. Sa ipal. Good morning. Ayan na, kanta na daw tayo. Hanggang alas 9 po tayo mga kabisyo. Good morning sa mga gusto mo pa shoutout. Comment lang. Uncle Ryan Tusalim, hello po. At saka kay Direk Phil. Oo. Hanapin nyo kami sa Facebook para sa shoutout mamaya 8:30. Uncle Dagol, Tanya Chinita. Yun. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.